Dito na tayo mga bossy sa San Andres Street. Corner. Kakaliwa tayo dun sa dulo. Madaming truck. Kalat ka pa dyan. Anak ng Maynila. Sa ilalim ng tulay. Tingnan natin kung maganda yung ano. Layo ng Ridas. Pag nandito tayo sa Maynila, mga busing yan, gumagamit talaga tayo ng ano. Google Maps kasi madaming ano dito, one way ha. Makapasok tayo, dumadali tayo. Kaliwa, sabay kanan. Diba? Ito na mga bossing, nasa Top Avenue na tayo. Bako ulit yung kalsada dito. Parang kabayo yung takbo natin. Dito na tayo mga boss sa City Hall ng Maynila. Dito tayo bandang kaliwa. Yung bandang kanan po, bandang Quiapo. Pumunta tayong Divisoria, so dito tayo. Yun no? Sige. Banat. Yun no? Ariedo. Yung mga saysayang Jones Braid, mga bossing. Yun no? Dito na tayo sa Binondo, Manila. Yung mga busing, buhay na buhay ang kalakalan dito. Marami din dito. Ano. Siyempre, mga Pilipino at Chinese.
Ano ba tayo? Sa mga busing, Manila Cathedral. Di ba dyan? Templo. Ito, simbahan. Templo ito. Templo. Templo bato. Pero hindi ko pwede na templo dito. Kanan mga boss, Lakit Chinatown. Kaliwa tayo. Diretso na dun sa mall ng Divisoria. Ah, dito na po. Lapit na tayo mga busing. Hanap lang tayo ng ano dito, parking. Nilalakarin na lang papuntang ano, Divisoria Mall. Saan tayo mag-park, ma? Dito tayo mag-park? Lapit naman lang na. Dito na tayo mag-park. Ha? Saan tayo? Parehas man, wala man tayo mag-parkingan. Makikot-ikot na naman kita. Dun sa mga mandunok. Iwanan pa yung susi dyan. Diba? Baka walang parking dyan eh. Hindi gaano matao.